Sabihin mo sa jellyfish. Mama, kumapit ka ninyo, tinanggal ang jellyfish. Tinanggal ninyo. May kakapitan ng balayan ng ano, may balahibo dyan dito. Bad jellyfish. Bad jellyfish. Oh no! Hello. You want the moon? Just say the word now. Saan ka punta? To the wood. Road trip. Zoom zoom. Skr zoom zoom. Sa face. Na room. Mama mata namumula. Mata the trees. Dan mo ba? Bago na to. Space. Biyahe. Mas ka dyan. Saan ka punta? To the wood. Road trip. Zoom zoom. Skr zoom zoom. Sa face. Na room. Mama mata namumula. Mata the trees. Dan mo ba? Bago na to. Space. Biyahe. Mas ka dyan. Nababa. Hello po. Welcome to my video. Punta kami sa may Quezon. Hinatid namin si Lola Malo sa may Quezon kasi si Tito Resty. Nag-drive kami sa may car. Matagal ng biyahe. Ayan si Tito Resty, naka-brown. Nakarating na kami sa may Quezon. Super ganda ng view. Ito yung mga view ng mga bundok. Kumain muna kami sa may McDo! Ako yung nag-order ng food namin. Bruh. Joke! Joke! Thanks for watching. Water lang yung nahingi ko. Hi, Mama! Hi, Demi! Balik na kami sa biyahe. Papa yung nag-drive sa amin. Yay! Nagdating na kami. Hi! Hi, Papa! Hi, Papa! Sabi ng Reren, makaparito yun ay baby pa. Parang hindi pa. Andito kami sa may Agdangan, Quezon. Madaming magagandang lugar dito. Hapon na kami nakadating, kaya low tide na. So may malayo na yung dagat. Kaya nag-walk kami ni Papa at saka si Sammy, si Mama sa beach kasama ko. Mayroon ba? Kwak-kwak! Mga food ng lovebird. Tinatapon lang siya dito.
Pero mahal pag binili. Ayan si Tito Westy na sa may house nila. May mga chicken din. Tiko-lako. Ayan sila fisherman. Naglalagay ng lambat. Nag-ball kami ni Tito Jethro. Nag-picture kami ni Papa, ni Mama, at si Semi, at ako. Nag-picture sa may drone. Nung night na, nag-eat na kami. Nag-play ako sa may sand pag night na. Yung excavator ko, na-play ko bago mag-sleep. Ayan na, nag-morning na. Ang ganda ng morning dito. Ang clear ng ocean. Kita sa may drone. Jolen. Hindi ko madayal. Nene, Seme! Nagbay sila Mama, Mamila, Lola Malo, ng fish! Galing sa may ocean! Semi, don't kiss the fish! No. No. Habang nagbibili sila, nag-play ako sa may sand. Toys namin ni Semi. Ang sarap mag-upo sa may sand. Nulok akong fish sa may dagat, sa may ocean. Semi nagpa-play ng coconut. Nagtatayaan ni Semi yung mga ducks. Semi-enjoy mag-feed ng chicken at saka ng ducks. Ayan yung madami ng chicken lumapit. Tawag mo ko, Semi? Bakit, Semi? Sige lang, magpakain ka dyan, Semi. Ayang biglang nagkahanap ng food. Ba't andyan yung food niya? Nag-mud. Like yung hindi maduming food. Diba, Papa? Nagkain yung pig ng dirty at saka sabi ko dyan. Let's watch Adventure ni Semi. Farm. Ay, beach pala!
kita yung land sa hapon kasi low tide. Pag morning naman, mataas ng water. Nawawala yung land. Parang siya nagsising sa ocean water. Dumating na sila, loloting. Naglagay ng lambat sa ocean. Nag-loose si Semi at saka si Mama ng catch ni Loloteng. Naayos niya yung lambat. Here, doggy, doggy, doggy. Sabi ko dyan, ano kaya yon? Kaya nalapitan ko. Lambat pala na may fish. Sila, yung ibang fisherman, nag-ayos din ng lambat. Si Semi ay ayaw niya mag-share ng toys. Denied. Si Semi nag-relax sa may duyan. Ito pala yung house nila, Lola Malo at saka Lolo Teng. Likod ng bahay. Yung cat ay nagre-relax sa my woods. 10 years old na siya. Si Mami La nagkuha ng plants. Si Mami La naglagay yung mga plants sa my car. Ayan yung kotse namin. Madami ng laman sa may likod. Ayan yung food ng lovebirds ng ipaplastic para magkain nila. Likod yan ng squid. Nag-swimming muna kami bago mag-uwi. Sana kami, kaso nasting ako ng jellyfish. Ba't yung jellyfish? Sting ng jellyfish. Yung kanina, naawa siya sa rin. Nakikita mo yan. Ayun, patingin sa feet. Yan, sting ng jellyfish. Kumikirot nga. Akin nga, kumikirot. Pero hindi naman namumula. Tinatanggal yung gaway pag Ano na sasabihin mo sa jellyfish? Bakit kanina tinanggal? Sabihin mo. Hindi ka kapitan ng balayan ng may balahi po siya dito. Bad jellyfish. Bad jellyfish. Ayan yung jet ski. Ayan yung floating house. Mayroong shells ng yung parang marbles yung loob ng shells. Madaming water at saka madaming sand.
sky. At saka yung clouds din ay parang nagiging tao or monster. Pauwi na kami, nag-drive na si Papa ng car. Madaming trees at saka madaming nagsistandard ng mga kuryente. Ito yung bayan. Ito yung church ng Agdangan. Tumaan kami sa Grand Terminal Station. Nag-buy si Mamila ng pasalubong. Masarap yung pinagong. Dito yan sa Lucena. Finish na yung vlog ko. Thanks for watching. Watch yung mga next video ko. Share, like, subscribe. Always be happy and rise up. Bye!